Third day ng Advent calendar. Oh, I'm excited. What is in there? God, I will speak in Deutsch, ha? I try. Was ist deine Frühstück? Pagkano daw yung nagastos ko sa Balikbayan box? So, my answer is, since nandito lang din tayo sa bathroom, share ko sa inyo kung ano yung ginagamit ko. Ito naman, pati kili-kili. Hi! Good morning! Kaka! Cook. Hi, good morning, guys! It's already... We closed the door because Papa is talking to somebody. Nagkausap si Papa tungkol sa kanyang trabaho. So, guys, good morning again. Francine is here. Nakapajama pa si Francine. Si Francine kasi... Ano na ako nakigising, guys? 10 a.m. Francine, quiet, Francine. You wanna say good morning? So, guys, yun nga. Good morning na naman. 10 na ako nagising. Nagising ako ng 6 a.m. Pero natulog ako balik. Pinatulog ako ni Frank. Hinayaan niya lang ako matulog. At siya yung nag-alaga ng mga bata. At syempre, si Francis natutulog pa din that time too. Then siya yung nag-asikaso sa ni Francine. Kasi si Francine maaga nga yan siya gumigising. Then, yun, ang sarap na sa feeling ko. Ang tagal kong nagising ba. Tapos, nag-half-bath lang ako. Hindi ko binasa yung buhok ko kasi kahapon naligo ako. And then, magbe-breakfast ako. Maggagawa ako ng coffee, guys. Tapos, tsaka ako bibihisan si Francine. Kasi si Junior, I think, okay lang sa muna to sa kanya ito. Kasi papakainin ko pa to. Mag-iinit ako ng coffee ko. Guys, ay, ginoo ko. Parang ang sarap talaga ng tulog ko ba. Mag-init ako ng gatas para sa aking kape. Yan. Ay, hindi ko muna i-on kasi maingay. And then, pares natin to, guys. Pa-partner natin to. Nagluto ako kahapon ng banana cake. Kahapon pala may Filipina friend ako na nandito. Yung Filipina friend na sinasabi ko sa inyo. From Davao siya, pero hindi nga ako nagbo-vlog pa, guys, kasi inaano ko pa, tina-timing ko pa na kung okay lang ba sa kanya na isali ko siya sa vlog. So, let's see one day maybe. So, lagi siyang pupunta dito kasi malapit nga lang sila. Doon siya nakatira sa malapit sa school ni Ella. And then, gumawa ko ng 2 banana cake kahapon. Binigay ko sa kanya yung isang layer at tinira ko naman yung isa para sa amin. Pangkape ba, guys? Tapos, ayun, yun lang ang chika. So, ayun, sana matapos ko tong vlog na to kasi, di ba, lately, hindi, ako mga vlog ko, walang hindi natatapos. So, iinitin ko yung food ni Francis, yung homemade na food ko. Meron siya ditong, ano to siya, guys? See, ginaganito ko siya. Carrots at saka green peas. Initin natin siya sa warmer. Kasi ito yung breakfast niya. Kasi late na nagising to. Sabay kami nagising. Ayan, natulog kasi siya din ulit pagkatapos niya magdede kanina. So, initin natin yan. And then, I will have my coffee with banana cake. Ayan. Gustong-gusto nila yung banana cake ko ba? Yung crinkles, yung chocolate boys cake. So I'll be back, guys. Ha? Yeah. Tingnan yung dalawa, guys. Ang isa bored. Gusto nang umalis kasi galabas kami, guys. Nantay lang namin. Maglo-load muna ako ng 1 laundry. And then si Francis din. Nakabihis na ang dalawa. Labas lang kami mag-grocery ng random stuff. Hello. Brother. May 5 ipin na si Francis. 5 teeth. Ha? Ne? 5 ipin. Oh, careful with brother. Ang problema nito, magpakugos na naman yan. Beep, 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 beep. Yeah? What they're watching ako Bob the Train. Partner ko. It's okay. Get a toy for brother, be. Get a toy. Oo. It's okay, be. Hindi yan kasi siya nagpapabutang. Oy, pag walang kuan. Here, be,
see that? What's this? Hala, minions. It's a minion. Hayaan ko muna siya dyan kasi mag-load ako ng one laundry. Tingnan nyo yung ano ko. Ha? What's that? Yeah? Give brother a toy. Because he's tired of having ball. Can you let him borrow your cup? Huh? Let him borrow that. There's no water in that. Close that. Close. No, yours. Bro, see, look at your necklace. Necklace. Show them your necklace. Show them. And then your neck. In your neck. Yeah. You have nail too. Nang one mani oh. Nang cutics guys ba. Cutie ka na. Cutie. Yeah, wait. This brother. Okay? Here, brother. Ayan, brother. Have to play, brother. Tingnan nyo yung ano ko, guys. Monstera. Parang hindi yung healthy yung paglaki niya. Oh, parang nag-brown siya dyan. Pero I think okay lang. Wala lang siguro yan. Oh, parang nalaya siya ba? Parang naano siya, oh. Pero I think that's okay. Yun. Yung ating mga plant, oh. They are healthy, very healthy. Ito pala yung advance kuan ko guys, oh. Advance candle. Nag-light na kami last Sunday. Yan. Yung advance natin. Nagkukitan talaga ako dyan na part kasi meron tayong paano dyan. Ayan. Ito, nabili ko lang to siya sa ano ba. What's wrong? Francine. It's okay, babe. Bored naman to, guys. Okay, Mama will do the laundry. You will help me? Oh, come on. Patulungin ko. Yeah. Wait, brother. Francine will help me. Hello, guys. Nakauwi na mga kids. Open lang yung third day? No, they didn't open yet. Third day ng kanilang advent. Anong laman? I know. Open? What is open in Deutsch? Öffnet. Öffnen? Yeah. Öffnen. I got the eraser. I've got pom-poms in pink and white. What? Yeah, pom-poms. And then chocolate. And nothing. And candies. And more candies again for you. So many You candies. can't have to bring them. So, ano kay Radar Gumi. Radar Gumi eraser in English. Can I Radar eat Gumi. one? Oh, you have to eat lunch first. But they already eat mine just now. What just now? For the bread. Yeah. Eat first. Pakainin ko muna to sa ng lunch, guys. Si Francine natulog. At mamaya pa kami alis kasi nakatulog si Francine. No. At si Francis din nagnap. Please. Guys, I will speak in Deutsch, ha? I try. Was ist deine Frühstück? Was war dein Frühstück? Was war denn? Dein Frühstück. Was denn deine Frühstück? Was war dein Egal. Mein Frühstück war Bananenkuchen mit Wasser. Banana Kuchen Ja. Ja. mit Wasser. Und du? Mein war auch Bananakuchen mit Milch. Banana cake with milk. Makain ako ng chocolate crinkles last bit. Meron pa dun ba? Nasa ref pa, pero kailangan buhaton. Hindi ko kabalo ako eh. No, you just put that like that na spoon. Löffel. Spoon, Löffel. What? Löffel. Löffel. Was mit dem Löffel? I will make it then. What? The crinkles. Crinkle. Ah. Ito na lang natira guys, dalawa. So yummy. PM is the case sa gustong mag-order. Joke. So kain muna sila guys. Then mamaya pa kami nga aalis. Hi! Nagising nga si Francine sa nap at i-open niya yung ano niya guys. Yung advent calendar. Where's number 3? Where's number 3? Open niya kasi hindi ko pina-open kasi. Here. Yeah, I open that one. Show to them. What do you got there?
Show the number 3. Number 3. Third day ng Advent calendar. Oh, I'm excited. What is in there? Oh. Oh. What do you got? A candy. Chocolate, guys. Oh. Ho. A Christmas. Yay! Yeah. Then tomorrow again we open, okay? Third day, guys, na open na niya. Show. Chocolate, and 2 chocolate! Yay! Are you cold? Nilalamig man ata to. Ang buhok. Yeah. Santa Claus? Yeah. Ho. What's the sound of it? Ho. No, it's like that bodyguard. Yeah, put that here. The rubbish. Kasi kanina umaga, guys, hindi ko pina-open sa kanila kasi sabi ko, open nyo sa lunchtime para hindi mag-chocolate si Fancy ng umaga. Kasi pag early morning, kinakain niya agad yung treats na nasa loob. Ang laman kasi nito, hindi lahat. Minimix ko ba? Sweet, sometimes merong things with sweet, then kang Francine, more on sweets talaga sa kanya. Then may mga stuff na mga small toys. Ayan. Are you happy? You like it? What do you got? Yeah, good job. Tapos punta na kami ng nagbihis ako kasi ang lamig sa labas. Ako, guys. Naglaundry kasi ako kanina. Tapos hinang namin sa baba ng aking stepdaughter. Tapos may isa pa akong ilo-load yung mga damit ni Francine at Francis. At saka yun. Tapos meron akong mga tupiin. Since nagpunta ako sa baba, meron naman akong pinick up ng mga clothes. Tapos tutupiin ko siya. Kasi natutulog si Francis. Natulog siya with Frank. So, habang nag-aantay ako sa kanila, kasi nga lalabas kami kasi bibili ako ng mga sabon sa laundry van, so on. So, magtutupi muna tayo, guys. Hi, guys! Nakauwi na kami galing shopping. Look at that. Gusto ko yung part na yan sa bahay. Kasi nagbabright talaga siya dito sa living room kahit hindi ako nag-switch on ng light. Yung tupiin ko, hindi pa siya natapos, guys, kasi kanina nagising kaagad si Frank. And that, Merry Christmas. Kita nyo? Wala lang. Share ko lang. So, meron ako ipakita sa inyo, guys. Some tips, some ideas. Kasi may nagtatanong sa akin, ano ba tong light namin? Ito. Nag-blue siya kasi naglalakad tayo. Ayan. Kasi may nagtatanong sa akin, nagluluto ako ng egg, guys. Oh. At saka meron akong bacon. Yan yung dinner ko. Tapos ang mga bata, nagluto ako ng pizza baguette sa kanila. So, meron akong i-share sa inyo. Ganito ako guys. Kasi may nagtanong sa akin before, nung nagpadala ako ng balikbayan box, paano daw ako yung light namin very kasi sa, ba yan? Sa, siya, very cold siya. So, may nagtanong sa akin, kung magkano daw yung nagastos ko sa balikbayan box. So, my answer is, I don't know talaga kung magkano yung nagagasto ko. Kasi, hindi kasi ako bumibili ng isahang bilihan pag balikbayan box. Nag-iipon ako bit by bit, guys. Yun yung ginagawa ko. So, i-share ko sa inyo one more, like for example, today, kami, kung yung nasa Germany, meron tayong mga coupon na natatanggap minsan, di ba? Then, meron ako nagtanggap na coupon this time for Nivea. At meron pa nga akong isang coupon doon, which is 2 euros lang din naman. So, hindi na much. So, napunta kami sa DM after nag-grocery kami. So, nag-grocery ko sa DM. I've got wipes para sa kanilang Fancy ng sizes. Try ko itong hand gel or hand wash for hand washing na ginger and lemon. Dito nakaupo ako dito, guys. So, may nilagay kami dyang ayan. Dyan ko siya nilagay para maupuan ko din siya pag nandito kami sa kitchen. Ayan.
So, kita nyo ako. Uy, wait. Medyo ano natin. Ayan. And then, habang nag-aantay tayo sa pizza, guys, para makain sa mga kids. So, tatry ko itong ginger and lemon. And then, nagbumili ako ng pang-washing ko siya. Minimix ko siya pag nag-washing ako kasi hygienic daw to, guys. Antibacterial daw, kunuhay. So, bumili ako niyan. And then, we have also, aside from that, we have para sa toilet. So, this is the main kuan. At meron akong braid para sa namin. So, ang pinunta ko talaga sa DM, ang dahil sa coupon. So, meron silang ang offer ngayon na kung bibili ka ng Nivea stock, magkaka-coupon code ka, magka 5 euro less or 3 euro less, yun yung dalawang coupon na ginamit ko. If you spend 15 euros, maging sa cash, pagdating mo sa cashier, mayroong kang minus 5 euros, so nakasave ka ng 5 euros sa amount na 15 euros. So, magbabayaran mo lang is 10 euros. So, ganito yung ginagawa ko, guys. So, sa mga nagtatanong kung paano ako, kung magkano yung magkano yung nagagastos ko sa Balikbayan box, hindi ko talaga magkwenta-kwenta kasi hindi ko naman siya binili ng isahan. Nag-ipon ako. Like, for example, this now, meron akong chance na makapag-ipon or makapagbili ng marami and you get less amount because may coupon codes. Sometimes naman naka-sale yung ibang bagay na ilalagay ko sa box. So, ganito. Kung kumuha ako ng mga things na mga ginagamit ko and as well as na magagamit ko para ilagay sa box. So, nag-iipon ako siya, guys. For next year na naman, nag-iipon na ako. Meron akong Nivea na ganyan. Ito, ginagamit ko talaga to siya sa akin. Then, yung washing gel namin, ganito. Meron ako 1, 2, 3, with mandel oil na siya, cream gel, for shower, 2, meron ako malaki, 3, 4, sa inyo, 5, so ayan, iniipon ko yan siya, guys. Ito, sa Kang Francine at Francis to. Ayan, Nivea na shampoo and bath nila. And then, meron akong lotion. Ayan. Makita ko sa inyo, guys, yung mga ipunan ko, ha. Yung may tatlo akong lotion. So, this, like for example, that, nasa dyan ko na nabili. Nakasave ako dito, guys, sa lahat ng nabayad ko nito. Nakasave ako ng 7 euros. So, which is very good kasi nakasave ka. So, ayun. So, ganyan ako guys. Ganyan ako. Nagsa-start ako mag-ipon. Malayo pa yung plano ko na magpadala. Nag-iipon na ako na paunti-unti. Like, so, except sa mga pagkain kasi nag-expire siya. Tingnan ko yung date. Kasi ito, lotion to siya eh. Lotion at saka pang shower, hindi siya nag-expire. So, kaya binibili ko siya, ganyan. And then, nilalagay ko lang siya sa aming bathroom kasi sinistore ko lang siya doon. At siya, maparami siya, parami. And then, pag meron akong box, doon ako kumukuha ng nilalagay sa box. Pero this year, yung box natin, hindi tayo nakalagay ng mga ganito kasi nga punong-puno siya at ayoko namang magdagdag pa ng isang box. And then, so that's it. That's how ganyan ako nag-iipon, guys. So, mas on that way, hindi ka mabibigatan sa amount ba na magagastos mo para sa box. So, yeah, ganyan, guys. So, lahat pala, doon pala sa mga taga-Germany, kung meron kayong coupons, diba? Merong ginagamit nyo din ba? Kasi ako, ginagamit ko talaga siya. Kasi meron kaming mga cards, reward cards or points card dito. Hindi, ginagamit ko siya. Kaya, minsan talaga yung newspaper or mga magazines na pinapadala ng mga shops. Kasi dito, guys, meron kayang silang every week na ipinapadala kung ano yung mga naka-sale or naka-anggibot. So, yun yung ginagawa. So, guys, nandito tayo sa bathroom. Pakita ko sa inyo kung paano ko sinistore yung mga ano ko, kung paano ko siya ini-store para kung may kailangan ako sa Balikbayan box, dito ko lang siya kinukuha. So, dito siya, guys. Ayan, guys, yung shelf ko, lagi yung puno. And then, pag mayroon akong Balikbayan box, dyan ako kumukuha. See?
Andyan siya guys. Ang dami na niya. Para na talagang tindahan. Ang dami na niya. Meron akong iba-ibang klaseng ano dyan. Ang ito ang sa lahat sa taas. Ang hindi namin ginagamit pa. At itong sa baba, yung lagi kong ginagamit. Lagi namin ginagamit. Dito lang namin nilalagay. So, ayan. Mga lotion dyan sa taas. Mga gamit ni Frank na iba. Andito. Meron ako mga lotion dyan. Meron nga ako dito mga body spray. Ayan. Sinistore ko siya dyan, guys. Para pag may mga sale talaga, bumibili ako. Para pag kailangan kong kailangan kong bumili. Ayan. Madami akong ano dyan. Mga itche. Tapos ito, mga shampoo. Mga Nivea para sa aking kilikili. Shampoo sa hair. Andyan ko siya nilalagay. Ito naman yung kang Frank na mga shower gel. And ito yung sa amin. At yun nga, dito ako kumukuha ng nilalagay sa box. So, since we are here, share ko sa inyo yung ginagamit ko. Tayo din sa ano pa itong nangyari? So, nandito lang din naman tayo sa bathroom. Maliligo sa ila, kaya magdali tayo. So, since nandito lang din tayo sa bathroom, share ko sa inyo kung ano yung ginagamit ko na para sa aking skincare. Ito yung ginagamit ko minsan, or this time, most of the time, ito na yung ginagamit ko kasi hindi siya sticky sa skin. Nivea Soft Dayo. Tapos, ito naman, pati kili-kili. Ito yung ginagamit ko para sa underarm. At itong Nivea na spray, minsan. And then, sa mukha ko naman, ito talaga since before na dumating ako, ito talaga yung Olay Complete na pang daily at pang night yung ginagamit ko kasi hiyang ako guys. And then sa lotion, marami akong lotion na ginagamit. Minsan itong Nivea Body Melt. Minsan naman itong Garnier na with oil, body oil siya with ano ba yan? Argan, Macadamia, and Mandel Rose Oil. Ayan, maganda yan siya sa winter time kasi hindi nagda-dry yung skin mo. So ayan yung ginagamit natin. And then ito, ginagamit ko ang Neutrogen na hindi sa mukha kasi nagkaka-pimple ako guys. So ginagamit ko siya minsan pag sa leeg. Ayun. And then yun. So ayan. Then yung sa for washing naman guys, ang ginagamit ko is to. Meron ako nitong before. Ano ito? Review. Ito yung Garnier Skincare na mit aloe vera na wash gel talaga yung ginagamit ko. At minsan nagmamask ako. Minsan lang, hindi na ako lagi nagmamask ngayon kasi wala akong time. Ito. For day or night mask. Ayan. Yan ang ginagamit ko. And then, ano pa ba? Ito. Dito din, mayroon din kaming shelf dito kasi pag nagsha-shower, dito ko nilalagay para pag nagsha-shower kami, mas easy na siya ba. So, ito yun. Tampansin at Tampansis. Minsan, Penatin. And then, ito yung shampoo namin. Shampoo ng mga kids. Garnier na, ayan, kahit anong Garnier. And then, yung conditioner ko is from Garnier. Ito yung with honey and ginger. And then, ito yung shampoo na ginagamit ko, guys. Sebamed kasi nagkakadandruff ako lately. Simula na namatay ako sa Germany, laging dry scalp ako. And then, ito, yung dandruff ko, hindi siya masyadong exage. And then, ano pa ba? Meron akong ganito. Ano ito siya? Parang oil. Kung magbabath ako, guys. Magbabath ka. And then, sa skin naman, si Francine, ito guys, for dry skin kasi, si Francine, very dry yung, nung pag-uwi namin ng Pilipinas, nagka-skin problem siya guys, dahil siguro sa tubig doon, and then nireseta talaga nila dito para daw sa skin niya. With Neuroderm Mandel Oil for bath, that one. And then, ito yung ginagamit ko sa kanila, pang bath. Ayan, na talaga kayo dito. And then, meron din akong, ito, Good Night by Ombia. Pero ito, hindi ko binili yan. Binigay lang ito sa akin, guys. Binigay lang ito sa akin ng aking biyanan. And meron, ang gamit ko sa bath naman, Dove. Ayan. Pero sa shower talaga, ang ginagamit ko is, Nivea
Nivea ano lang yung ginagamit ko. So, ayun. So, ayun lang ang ating kuhan. Hindi ako wala akong masyadong ma-active sa aking katawan at saka sa face lock ko. Olay lang talaga at Garnier na wash gel, kung nakikita nyo. Lagi talaga, ito talaga lagi yung binibili ko. I'm not suggesting na ito yung gamitin nyo. Pero ito talaga, hiyang talaga ako. Because nung dumating ako dito, nagka-pimples ako. Na-share ko yan nung nag-review ako. And with this, hindi na ako nagka-pimples. So, ayun. So, yun lang guys. Share ko lang kasi sa inyo kasi since na ano natin yung topic sa box. So, ayan guys. Hello. You stay there and talk. Hello. Tell them you're at eating. Hello. Oh, you don't show the mouth. Just tell them you're eating. Martin, you got oily hands, huh? Yeah. Hello. Not me doing that. Uy, Say hi. Francis is awake. No, it's not awake. So, hello guys. Gabi na nga dito. Kanina pa. 9 PM na dito at napatulog ko na yung mga bata. And then, dito ako sa sala. Katabi ko ang aking mga tupiin. Tutupiin ko na siya guys before ako matulog para bukas wala na akong tutupiin. And then, ayun. So, dito lang ako sa sala para matutupi. And then, mag-i-edit ako ng nakaprepare na to. Mag-i-edit ako ng videos para meron tayong upload. So, dun pala sa mga nag-comment sa aking previous videos, yung bakit wala yung video ko na about sa aking ulo. Madaming nag-comment doon ng mga baka daw sa aking mata, baka daw sa ganun, anon. Maraming salamat mga sisi sa inyong mga positive thoughts. And so sa December 11 nga natin malalaman. So that's all. I-end ko na yung video ko today, and thank you all for watching, and I hope to see you again on the next video. Bye bye and have a good night everybody, and God bless us all.